What is up world, DrahcirHere here. Today we are going out because we're gonna go get a package from Potsquared. So yes, dumating na po yung napanalunan ko and I'm so excited to get it and unbox it for you guys. So tara, let's go! Thank you. Salamat. Oops, wait. What is up world, DrahcirHere here, and yes, I'm back! What is up world, DrahcirHere here. I'll be unboxing another box. This is a box from Ser Potsquared. Yes! Ito na po yung napanalunan ko sa pautot ni Potpot, yung minikani ko ni Monica, o makina na minikani ni Monica. Minikani ko ni Monica, makina na minikani ni Monica. And now, we're going to open it using our handy dandy rusted freaking cutter again. Excited na ba kayong gawin natin to? Ha? Ha? So tara, unbox tayo. Ang laman po nito is mga mga toys. So alam ko po ang laman. So mas madali itong i-open kaysa dun sa isa nating in-unbox nung nakaraan. Okay, let's go. Nahulog po yung aking cellphone. Yung ating camera. So yun po noon, naisipan po ng ating camera na mag-nosedive. So nag-nosedive po siya habang binubuksan natin ito. Ayusin na natin yung pagbubukas. Excited na talaga akong makita kung anong laman ito. Kung babalikan niyo yung video ni Ser Pots, makikita niyo kung anong laman nitong aking box na nakuha. Oh my God! So, naka-bubble wrap po siya lahat para syempre safe, diba? So, first, nakukunin natin is ito. Ano to? Since naka-bubble wrap siya, hindi nyo makita, pero yan o. Yan o. Deadpool. Deadpool. So, let's open this. Tanggalin natin yung bubble wrap. Bubble wrap. Sa mga batang hindi alam yung bubble wrap, nakakatulong po to para hindi masira yung gamit. Ginagawa namin to. Hehe. Wala na stress. First item on the box or inside the box is Deadpool. Yan. Deadpool. Oh my God, I love you. Ito yung sinabi ko kay Ser Pots na gusto ko talagang makuha. Sabi ko sa kanya, kung mananalo ako, ito talaga, ito yung gusto ko kasi Deadpool is just so cool. Ayun na, nakuha na nga natin. So, sarap. Luffy, may kasama ka na. The second item we're gonna get is this one. Oh, let's open this. Open this. Bubble wrap again. Ang galing naman ni Ser Pots. Talagang thank you Ser Pots ha. Talagang nilagay mo talaga sa bubble wrap eh. May binigyan mo ako ng pwede kong paglaruan. The next toy. Ano to? Si di ko kilala to ha. SH Figure Arts. Oh, eto po. Hindi ko kilala kung sino yan. Ranma 1/2 pa to? Hindi. Sino ba to? Si Shampoo. Nandiyan po yung pangalan niya sa ibabaw, Shampoo. Ayan. Complete with a cat. And tingnan nyo, ang daming items sa loob ng box. So, hindi sarap itong paglaruan. So talaga mag-start ng collection sa mga toys, but I don't know where to start. And now, I have
something to start with. Last box na nasa loob ng box inside of box is a bigger box. Kung itong Deadpool at saka si Shampoo medyo malaki-laki na sa tingin ninyo, there's another big one inside. So let's go ahead and take it out. Kakaibang scotch tape to ah. Sir Pots, saan ko ako bumili ng scotch tape na yan? Kailan ninyo ba to? Oh my goodness! Pero bago yan. Sino to? Sino to? Genos! From One Punch Man. One Punch Man. Holy shiz nuggets. Oh my god. Namamangha ako sa sa itsura niya. Ang galing. Alam mo yung chibi pa rin siya tignan. Toy is cute but astig pa rin tignan yung mukha ni Genos talaga. Oh. Ano ba tong Nendroid ata ang tawag dito sa ano na to eh. Tama ba ako Sir Pots Nendroid? Genos Super Movable Edition. Oh! So, move natin, yan o, sa loob, complete with yung mukha niya, pwede mong i-change. May buhok din, buhok ba to? Tapos may may broom tsaka may apron pa siya sa loob, oh, guys, tignan niyo. Oh my god, thank you so much, Sir Pots. Thank you so much. Ayan po yung mga natin, nakuha nating items po. Pakita ko ulit. Deadpool! Deadpool! Yeah, baby! Shampoo ng Ranma 1/2. Yan! Kompleto yan. Set yan sa loob ng mga sa box. Ang daming gamit. Ang daming mga maliliit na kung ano-ano. Kaya hindi ito pwede sa bata. Kasi choking hazard po. Genos! Ng One Punch Man. Yan! Ilagay natin sa taas ng box na nakuha natin para makita nyo ng maayos. Kasi gusto ko makita nyo kung gaano kaganda itong mga nakuha ko. Ngayon natin sa taas. Ayan na sila oh. Ayan na sila oh. My gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Meron na po akong mga toys na mga magaganda. There they are. So eto po. So I hope nag-enjoy kayo sa unboxing ko ngayong araw na to. Teka, kukunin natin si Luffy. Luffy! Meron ka ng mga kasama, Luffy. Ayan oh. Yan. Yay. Natabunan si Ranma. Teka lang. Natabunan si Shampoo. Yan. Yan. Oh, di ba? May kasama na po si Luffy. Ano po yung mga toys ko? 4 na toys na meron ako. I think this is going to be the start of me collecting stuff like this. Kasi nakita ko sa Amazon and sa Lazada na mura lang sila, mga 500 pesos lang. So pwede akong kumuha ng isa kada buwan at mag-unbox tayo ng ating nakuha, di ba? Mas maganda siguro pag blind unboxing, yung tipong bibili ako na hindi ko alam. Paano kaya mangyayari yun? But anyway, guys, thank you so much for watching. Thank you so much. Sana nag-enjoy kayo sa pag-unbox ko sa kanila. Alright guys, so please don't forget to visit all of the links in the description box down below. Mga tropang Ayuda, si Haduken TV, si Jope23, Kamoteng Kahoy Gaming, and especially to Potsquared sa nagbigay sa akin ito, sa nagpa-giveaway for this items na ito sa harap niyo, mga toys na nakuha natin. Sir Pots, thank you so much Sir Pots. Salamat. Ayan, tapos po yung unboxing natin. Once again, DrahcirHere, and I will see you in the next video world. Bye-bye! See you! So, si Deadpool na lang iharap ko sa inyo, ano? Hala. Deadpool, baby! Alright, yan. Mukha ni Deadpool. Okay, So, ayun po, no? Yes! Okay, that's enough! That's enough, motherfucker! Wala na! Woo! Woo! Yes! We did it, guys! Nice shooting my ass! Shut up. As soon as we're clear, I'll engage you with the pilot again. Get to the tram station. I'll meet you down on the I know. Okay, let's go ahead and bring the sensitivity back down because where the look at the heart. Oh,
talaga is my mind. Ah! Playing tricks on me! Oh god, damn it! No, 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 no. Oh god, run away. Oh, ah! What the fuck? Ew. Drop Ew. it. Ew, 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 ew. Oh no, everything's faded. Everything's faded. Oh god. Oh no. Where am I? Where is this? Shit. Where is this? Minikan ko ni Monica, makina na minikan ni Monica.